Alam ko kung may sapi ang tao. Wala kayong mga pakialam. Sige, sa'yo nga di mo magawa eh. Yon ang gusto natin. Kamusta yung mga kasal ako kapres maulot ngayon? Dadaanan natin ang mga sukulot o sukot ngayong linggo at agad simulan. Para sa lalaki lang talaga Sa ako. mga tula at sa mga katamang pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. New meta! Unlocked! Talagang pula, pero nasama ako. Magtuluyan para patunayan walang matigas na tinapos sa Magaling lang talaga siya. Diba may walking na ginagawa? Magaling lang talaga siya. Magaling sumayaw o magaling magpanggap? kahit ako Kala mo titibo-tibo pala. Okay. So sabi nila bago daw meta ngayon. Na ano na factory reset. Diba at least both sides na factory reset ako. Papanalangin ko babae pag nahanap mo, mahal mo, mapapabalik ka sa kampo mo. Pero meron din naman bisexual eh. Pwede naman both eh. Hindi ka naman kailangan i-factory reset. Diba ano naman yan? Like, ang bisexual kasi ano yan eh. Yan yung mahilig sa mga Bisaya. Or bi meaning both. Diba? Bicycle, bye-bye. Meron din yung pansexual, yun naman lahat. Wala siyang pinipili naman na gender. You know, regardless of their sex, gender identity, or gender expression. May mga ganun. Kaya ba si Factory Reset, parang namali yung una. Parang ganun yung dating eh. So, hindi rin naman, pwede naman both. Diba yun yung, kaya nga LGBTQ eh. Kaya marami eh. Marami sila sa rainbow. Sulot din, para lahat ata na mapa-Factory Reset masusulot kasi literal na sulot nila yung partner nila. Nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamang pabebe. Para sa lalaki lang talaga ako. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Kaya ang pagmamahal talaga walang pinipili yan. Suot ng bestidang pula. Congrats sa inyo, sulot. I love can change a person. Tayo, natagdagan na sana yung nagsascramble natin na Tibo, di ba? Nabawasan tayo. Okay lang. Yan ang magpapasaya sa'yo. Masaya ako para sa'yo. Factory reset! Nako. Naibig yakap ng tomboy na marunong mag-scramble. Butya the best. Sunod. Sulot. Me thinking that he won't like me because he's gay. Kaya nga noong makilala Mga mga kapatid, bumalik na kayo. Huwag kayong sumama sa liwanag. Masyado mabango. Halimuyak. Eto ba yung bagong meta ngayon? Eto ba yun? May update ba sa server? Nakakabahala kasi. Para ba siyang COVID na unti-unting kumakalat at ngayon ang mga bading ay didila na ng dila? Sino sa inyo ang... Siya na ba gumawa? Palitan na lang. Mas maganda pa kilay mo dun sa girl daw. So, talo siya sa'yo. May inaan siya ng Sino loob. sa inyo dyan yung... may pa-free trial? Fully paid straight Pro Max. Or gusto mo ba ng trial lang tapos babalik na siya ulit sa trip niya? Sulot! So, balita ko, marami na raw gays na nag-factory reset and nagkakaroon ng girlfriend. So, ano? Meron na ba akong chance? Kiss lang! Sumama ka na bago siya ma-fully paid. Magkano ka wala mag-installments ka muna. Paano kung tinatry lang nila? Alam mo, parang face, di ba? May iba kasi nagiging face, meron naman talaga from the start, gano'n na sila. So, paano kung face lang talaga? May gusto lang silang subukan tong si Maria kaysa si Mario. Baka meron lang siya craving na, ito ba yung mas trip ko? Diba? Gusto niya na experience, gusto niya magkaroon ng ibang landas, di ba? Ako, naalala ko nung nasa loob kami ng boys locker room, nakita ko yung mga ethics, men, wala eh. Hindi ko talaga trip eh. Nakita ko rin yung pinakamalaki doon, nakita ko rin yung pinakamaliit doon, wala talaga. So, doon talaga tayo sa pude. Sulot! Princess Thea Adonis. Naalala ko pa siya. Mio na lang cool. Ayun talaga. Sukot! Ba't yung sila inaaway? Kasi meron sila pinagkakakita, di ba? Kapito na pa si Princess Thea ngayon. Di ba si Princess Thea meron siya ganito, yung parang nagpaka-girly siya. Pero may gano'n. Kasi maangas yung kanyang bagay ganyan. Ewan ko, hindi ko na masyado nilalaliman yung isip sa mga kung anong trip na tao. Kung gusto nila magpaka-alusotin nila. Kasi sabihin natin isang babae, gusto magdamit ng panlalaki. Pero gusto niya pa rin pa babae. Then go! Ang daming kombinasyon, di ba? Duduk ako sa kamasaya. Kaya ako, di ko lang kung anong trip ng dalawang to. Kung yung pananamit lang ba nila o talaga mahilig talaga sila sa sarili nilang kampo. Mukbang. May nakita ako dito. Mukbang. Lutuin natin yan. Yan, pag nasa club ka, marami ka na mukbang yan. Baka malaman mo kung LGBTQ ka ba.
Sukot. Kadiri. Well, hindi nga siya malinis. Ang pag-ibig ay may galis, no? Ano nangyari? Lagis ba yan? Ano kinakain mo? Alam mo, wala akong problema sa mga performance art. Alam mo, sa mga for creative purposes. Pero yung safety mo, amen, huwag ka maglalagay ng kung ano rin sa bibig mo. Ketchup ba yan? Reglanismo yan. Bawal, baby, may regla ako eh. Harap, sunod. Sukot. Yung di mo nalagaw, FB mo sa... Ito lang dati ang meron sa... Ito pala baliktad. Hindi ka ni factory reset. Fino-force ka naman. Fino-force change ka naman noon. Naalala ko yan lahat sa com shop. Sunod. Sukot. Dali na. Sa tingin ko kulang ang factory reset para dyan. Para mas malaki ang magiging proseso pag ginawa natin yan. Pero yan, pareho silang kailangan natin pag-isipan. Pag-isipan natin maigi. Hear me out. Kenja cool. Okay, sukot. Di ka na factor sa bisexual ka. Diba? Topic ko nga sa iyo. Pwede ka na maging gender blind or attracted sa puso ng tao. Hindi kung ano siya, kung ano yung nakadikit sa kanya. Wala ka nang pakialam. Wala na siyang pakialam mismo dun. So, okay na din yun. Love is free and everybody. Amen. Sukot lang to kung yung mga tao ginagawa siya pang bait, ginagawa siya pang kuha ng clout, pang kuha ng inis sa tao na sobrang laganap ngayon, madaling mambait ngayon sa social media na bagay. O kung like thing ngayon to sa mga content creator para makapasok sa content creation, pero nakakaumay din yan. Makikita mo yan sa iba't iba mga content creator na sinimulan yan, tapos wala na, yun na yung kanilang branding, okay. Tapos magtataka sila bakit daw sila hater daw na mga ganito. Kung yun ang puro ang content na ginagawa. Diba? Nakakaulol lang eh. Sukot. Yon ang gusto natin. Bakit ka... Liga rito! Dito tayo na! Ay! Ba't kayo nagtatakbo? Minsan lang ako makaranas mga halik ng lalaki. Braces ka kasi. Baka sumabit sa labi eh. Sukot. Dito Ducks. may ducks. Katabi niya. Ayan. Yan, pag factory reset mo ulit, balik mo dito. Pasok mo dyan. Pag pinasok mo talaga dyan sa Pucci, ganyan talaga mangyayari sa'yo. Lalo na pag love mo. Diba meron pang yung bio tayo, Mary Grace. Ito na ba yung bago? Ito na ba yung 2026 na version? So lahat, kilabot naman store bell nyo. Dear Tindera. Inahal niya ako nung lalaki pa siya. Nung babae pa siya. Iba na gusto niya. Parang masaya naman siya. Hindi naman siya malungkot. Parang hindi bagay itong store bell nyo. So lahat, ano to? Oh! Sira. Di ko kaya alam kung may inis ako na pangit ba yung quality nitong signage or hindi naman kasi ito ginawa para lang bitinan. So, lagi ko na sa sukot to. Update if nakasuhan na. Lol, why were they so easy to break is the better question because it's a site is not for content. Kasalanan talaga to ni Maui Wawi. Rod, sukot. The Wolf of Robinsons. Alam mo maganda siya pag ganito na siya daming high-res 4K reso. Pakita mo kasing cartoon. Gusto mo takang. Panood ko na to. Para makita natin yung sino yung cartoon. Baka may sa'yo, Brad. Nagpumang yung mga dami. Sige. Ano mo, pakaya mo tinuturuan ka natin. Sige, sa'yo nga di mo magawa eh. Kasi hindi niya magawa kasi madaling masisira ka naman. Madami sabay, ba? Sobrang laki ba ng cash price na dito? Grabe, kasi talagang binato na niya sa ilalim ng bus yung kasama niya. Ano ba to? May million bang nakataya dito o titulo ng lupa? Ano yung sinasabi ko ito matibay, Brad? Okay sa akin, no? Matibay nga, pero hindi ko kukunin to, binibenta mo kasi tinapakan mo na. Sa inyo hindi mo mapatunayan. Kaya magbubil tayo ng nagtap. Ma'am, paano kayo bibili, ma'am? Hindi nyo mapatunayan na matibay. Yung mukha niya. Yung mukha ng bata. Mama, magbabackpack na lang yung ng stroller. Ay, paano kaya yun? Hindi nga matibay eh. Hindi mo mapatunayan, Brad eh. I-prove mo, Brad. Ito naman, nakabili na siya. Or baka tinatrain siya dito nga kanya. Pero mukhang magka-level lang sila eh. Ulit-ulit sila, ma'am. Nakapili na nga eh. Kahit anong convince nila, ma'am. Gusto talaga ito, ma'am eh. Pero sayang ma'am yung 3-2. Ayun, magkasalita rin naman, ma'am. Talaga yung 3-2. Ang pera ma'am, hindi po basta-basta nakukuha yan. Tama. Sayang na. Ano ba nangyayari? Sayang po 3-2 ma'am. Nagbabenta ba? Naggagaguhan na sila dito? Hindi nakapili, ma'am. Nakapili lang yung bata, anong pa, ma'am. Yung bata nakapili na. Para makapili siya. Regular niya siya.
Kailan ba sila magsusuntukan, men? Sell me this pen. Nakatawa siguro kung pinatayuan niya dun sa stroller tapos nawarak na. Narinig mo yung crispy. Sunod, sukot. Dahil kawawa naman yung isa. Natuto siya in real time para magbenta eh. Oh my God, di ko kaya. Alam mo maganda pag lumalabas na yung ugat sa gilid eh. Baka bumaklas yung aking lalamunan. Malipat ako sa kabilang kampo. Sunod. Bro, this is not accurate. I don't know what you're saying. I don't speak your language. Hey, crazy bro. He's crazy. That's crazy. Can you tell him I don't know what he is saying? Tell him he's crazy. Crazy, fuck you, bitch. Sino nagturo dito ng Duolingo? Gusto ko yan Gusto ko matutunan na how to be translated right like this. Intrusive thought translator. Check. Sunod. Sulot. Anong pang gawin nyo? Alam mo, Sa akin ng pag katawan ginawa ko. mo yan, matutuluyan ka sa mental. Kahit Alam ko matuluyan kung ako. may sapi ang tao. Wala kayong mga pakialam. Mag-starter ka pa. Ako, pinaktuloy na siya ng multo. Hayop ka na multo ka. Wala kayong karapatan. Ate, ano ba naging problema ng bata? Kilitiin nyo. Subukan natin kung kakayanin niya. Ano nangyari sa kanya? Dahil sa salamin, lalakas pa ng lalakas ako. Lalakas ako sa salamin. Sino ba kasing teacher nagsabi na magki-quiz? Kasi di niya alam, men. Hayop ka, sukot, hayop. This is Merle. Guys, kasi nung nag-Korea kami, ayaw na bilhin kasi mahal daw. Kaya ito, bili ko na sa kanya. Early holiday gift. Yung buhok Ano yan? ko gulo-gulo kasi nakakapaw pero bigay na sa kanta. Kala ko yung mga bastos na ano pala yun, yung 1, 2, 3, ring light. go! Open! I know. Ano yan? Bakit? Hindi naman eh. Ay, sige nga, buksan mo nga. Ay. Dear Tindera. Alam ko na yung box pag-hawak ko kasi di ba lagi ko tumawag. Okay, hindi ko na kaya, Ben. Okay na. Good. Nice. Sukot. Alam mo, wala akong problema, Ben, sa mga naggaya, sa mga couples. Pero pag nakita ko siya sa feed, parang nagkakaroon ng trauma response. Kailangan ko siya i-scroll up. Hindi ko kaya talaga. Kung sa mga jowa sa inyo, okay, syempre cute yan kasi may bias kayo eh. Okay? Pero ayoko siya makita sa sarili kong feed. Sa inyo na yan, enjoy nyo pagmamahal. Sukot. Woo! Ina nyo talaga, mga pinapadala sa pinapahirapan nyo lang ako. Hayop kayo. Yung pa ako, nakatusok-tusok na sa sahig. Hindi na ako tatangayin dito kahit may bagyo. Yun, oy, kinis! Oh! Yun po, mapapa-factory reset yung ano mo, yung player mo. Malalaman mo ang giniling. Bip giniling ka, boy. Ayop ka. Rod. No. Man. Ma-bro. Ito ay sukot. Kasi tayo ay isang papamilyang channel. Hindi ko naiintindihan itong reference na to. Para kang tinamaan ng shotgun. Huwag lang sa States kasi pwede talaga silang bumaril doon. Lalong hindi narinig yung nag-aabot akong barya. Going back to Honolulu just to get back that map. What the fuck, may mga naka-bikini sa loob. Lamig na utong ba dyan? Sa bilis dyan. Tunod. Bang bang! Puti! Yung buki mo? Pemke! Pemker. Ito, tayo nito. Pota ka! Ito. Nagandang business. Pokpok. Ito talaga na. Yan ang masarap. Subo! Tapos mani pa. Bili na tayo. Dyan mo pwede i-try. Pisti. Para matry mo, kung mag-factory reset ka, factory forward ka. Grabe, dapat bumili ka dyan eh. Pucha, pinlag mo na yung buong ano niya eh. Benta niya eh. Pagkagalit dyan yung kanina, yung nasa Wall Street of Robinson's Mall. Malakas yan. Boy, boy. Boy Boang dapat yan, Boy Boang. Bibili yan. Bibili. Ano ba bibili ko? Ito, alak pa. Bili mo na lahat. May bust, you know. Tapos. Ano ba? Ito pala oh.
Akin mo. Masarap pag mainit, di ba? Ano nga ba meron yung anong klaseng kape na gusto mo kung mainit or malamig, tsaka kung anong ilalagay mo. May meaning siya dun sa klase ng, ng sex sa trip mo. Sulot! Wait, kinalibutan ako yung galaw niya. Pero hindi naman niya makate eh. Ganyan talaga sila eh. Flounder yan, di ba? And that's a flounder fish. They are flat and come in many shapes and sizes. Sukot. Sukot siya na ayoko lang yung feeling na may gumagapag sa katawan ko. Sunod. Guys, pauwi na po tayo at Pauwi na. Wow! Damn! Acting mo po dyan. Pang ano? MMFF? tayo at dito sa kabilo. Galing. 10 out of 10. Dahil doon, sulot. At meron ka pang award eh. Galing siya. MMFF. Metro Manila feel na feel. Sunod. Sandbank, this way. Tao, parang pa-factory reset na din Baka kasi may isa pa sa kabilang branch. Pero ganito mga tao, gusto kayo nakakahanap ng kasiyahan sa pagiging isang Pilipino. The only recording of Gandhi's voice circa 1931. Nagkabangga po yung... Please, wala mag-i-ai na gumagalaw yung bibig niya. Meron doon eh. Ayun, nabangga po ng tao yung truck. Ay, yung nabangga po yung truck. Nakabangga po yung driver ng truck. Leche. Ng tao. Ay, hindi po. Hindi po pala. Dalawang truck lang ang nagkabangga. Wala po kasamang tao. Wala eh. Utak ko nagkikipagbanggaan na rin sa'yo eh. Kasi si Gandhi kasi, sinabi niya yan, 1931 legit. Ayaw kasi niya ng violence. So hindi niya naiintindihan pag mayroong mga bungguan, pag mayroong mga sakuna. Hindi niya nako-comprehend eh. Kasi ayaw nga niya. Gusto niya ng peace. Ayaw niya ng war. Ayaw niya ng violence. Ayaw niya ng pain. Nakanood ko lang Walking Dead. Nakita ko nga bigla sa Netflix, ang dami nanood ng Walking Dead niya. Nasa number 1 siya. Ako hindi. Matakot ka pag tumatakbo na sa'yo yan. Yung gumagano'n yung katawan. Yun ang mas nakakatakot. Sulot. Coffee shop top silog. Yung ating pang lock-in ata yan eh. Pero hindi mo naman kailangan dito sa coffee shop eh. Kasi pag nasa loob ka naman stall, di mo pero siguro pang ano na din, hygiene para yung buhok. Mas aesthetic siya na pag-ayos ng buhok kesa yung hairnet. Siguro feeling ko yun na rin yan eh. Iconic na yan. Nalala ko dito yung mga icon sa RTS, diba? Yung work. Or pwede mo rin tagalin yung sombrero niya para maging barbero naman siya. Mas iconic pa rin yung waitress na nakapeg-picture sa top seat naka-Phoenix. Para iba pinupunta mo, parang hindi top silugan Uy, piyok na ako po Alam ko ng factory reset, makapuntaan ko tong sinasabi mong pek-pek shorts ng waitress. Sulat. Yan. Nag-i-ice na siya eh. So kailangan mo na i-reset ulit into Graham form. Naging hollow block na eh. So kailangan siya i-factory reset. Kailangan niya maging buhangin ulit. So kawawa naman yung bata. Isa pang. Si Mayor Joy. Oh my God! Yan ang mga... Di ko lang kung pamangkin niya o tatay niya. Pag mukhang pamangkin eh. Kasi talaga pinagtripan niya. Alam ko na paglaki niya sa siya matotropa. Ako ko dati kay kay Grimes eh. Kanino yung sinitinakot niya? Ba't patalikod? Hayop. Sulat. Asan ni Banjaw? Chinese. Ay, hindi. Atay. Patay, tayo. Nyo. Sulat dahil good vibes. Mas gusto ko yung Ghetto translation kasi yung translation kanina nung bata. Ito ba yung healing inner child? Tama. Ang paghilom ko ay ang pagsira ng inyo. Akin na to. Di ko to nakuha eh. Bakit? Kailangan ko mag-investment eh. Bakit ba? Kailangan ko mag-investment kaya ka pwedeng pag-aralin eh. Kaya mo nabili yung stroller mo eh. Yan. Babawiin ko lang. Balik investment lang. Sulat. Shoutout sa mga hinihila inner child dyan. Hindi yan pwedeng gamitin lunas para sa pagbili ng mga gastos na bagay. Hindi yun rason. Kailangan mo pa rin kontrolin, okay? Yung pag-heal mo, magkakaroon ka ng bagong sakit eh. Yo, mo sabi kasabay na yung forma natin.
Pwede na yan. Oo, nakailang ano na yan. Ulit na yan. Pwede na yan. Pabuti mo pa ng 2027 yan eh. Magkano ba type part ng spaghetti? Pang samgyup. Sakot. Kailangan frozen lang. Mas maraming karne doon sa noodles eh. Pag pumasok ako dito, impyerno na to. Ayan, sa mga pumasok ulit, sa mga pumasok muli. Mga sundalo kayo. Yes, saludo ako sa inyo. Sulot, is Tagalog so hard? Yes, I am hard. Gangnam Salami. Hanggang sa muli. Gangnam Salami. Hindi yan Gangnam! Gangdang Salami. Ano na yan, skill issue na yan, girl. Hindi na yan problema ng Tagalog. Tusukot. Don Paulo Lincado sa lesson namin. Wow! Secondary sources. Wala akong source. Ako, hindi mali yan. Wrong, fake news. There's also analyze to summarize primary sources. Someone studied the primary and explained it. Ginamit pa talaga yung thumbnail. Maraming salamat. Sulot! Excited na ako sa Doomsday. Marnel! Due Day! Juice Day! Pag dumating na ang pambayad ng Meralco at ng tubig at ng landlord. Sulat! At doon tatapos sa ating sulat-sukot. Nasulot ba kayo? Na-reset ba kayo? Na-forward ba kayo? Or na-patch update ba? Ulit si Paulol. Sino nanalo ngayon? Paulol na mamaalam.